So, what is up mga lods? Welcome sa panibagong video. Bago tayo magpatuloy sa ating video, mag-like, share, subscribe, and don't forget to click notification bell para lagi kang update sa video. Ngayon mga lods, lilibot-libutin lang natin ng racetrack at makikipag-race tayo mga lods gamit ang Ford Mustang natin. Yan mga lods, yun yung ating Mustang. Sakay na tayo. Yan mga lods, sakay na tayo dyan. Yan mga lods, makapag-race tayo dito, Supra. Ngayon na yan nating mag-race. Yan mga lods, race na tayo. Yan mga lods, makapag-race tayo sa kanya. Mustang versus Supra. So, naman na tayo mga lods. Naiwan na nga ang Supra. Yan. Saan tayo? Yun mga lods, nauna tayo sa ating Supra. Yan mga lods. Mustang is the best mga lods. Yan ako, sayahin natin yan. Tumangge men. Lexus men. Lamborghini. Mga lods, maghanap pa tayo ng kalis natin. Lumipad na baligtad. Mga chang. Oh man, dag. Oh shit. Yan mga lods. Who want to race with me? Yan mga lods, sayahin natin to. Oh, napakalag men. Yan. Wait lang mga lods, parang nawala yung panganwet. Rineject mga lods. Ayaw makalaban sa ating ano. Yan mga lods. Race na naman. All. Mustang versus Lamborghini Huracan. Mustang, go Mustang. Yan mga lods. Ayun mga lods, nauna yung Lamborghini Huracan mga lods. Sayang. Bawi na lang ulit. Lugi kasi ako mga lods eh. Pumapalakpak pa doon, nagbibiro. Masakit yun ah. Tatatas, op. Nagre-race men. Susunod, magiging akong polis, tignan nyo. Uhulihin ko kayo. Paggawa muna tayo mga lods, nasira tayo. Nasira tayo mga lods. Kasing make up dito. Mali daan. Dito yung make shop men. Dito yung make shop.
Comment down below kung meron kayong gustong ipagawa. Mag-like, share, subscribe, and don't forget to click notification bell para laging updated sa aking video. Sorry mga lods kung hindi ako naka-upload ng 2 days. Mga lods, busy kasi ako sa pagko-customize ko. Mga lods, hanap tayo ng mga online players. Holy shit. Race. Mga lods, ano natin yan? Habulin natin. Ayaw mga lods, nakikipagabulan pa to. Sira mga lods yung Mustang. Di ko na papagawa to. Hanap tayo ng mapapaganahan mga lods. Ito super ulit. Yon mga lods, race ulit. Ford Mustang versus Porsche. Oh man, lag. Man, naglag ako mga lods. Hindi natuloy, man. Lods, naglag na naman yung CPM. Reset, bad trip. Sayang, nabawasan pa tayo. Yung pera natin, 48M na lang. Let's hit 100 subs. Papag-giveaway ko kahit ano mga lods. Yung mga sabangin natin yung BMW. Gustong mga pag-race doon. Gustong makatikim nun. Mga lods, sabulin lang natin. Boom! Nag-quit pa nga. Yan, ayayin natin ulit to. Ayaw nilang tanggapin. Man. Shit. Yan mga lods, sundan natin yung mga yan. Yan mga lods, BMW versus Ford Mustang GT. Man, naglolo na ako. Ano mga lods yan? Mustang lang. Man. Man. Yes. Muna yan. Yan mga lods. Round 2 natin to. Babawiin natin to. Ako muna. Talo. Yan mga lods. Ito na nagtatas ang ating video. Munta lang tayo ng mapapag-outro natin. Upya. Doon na nagtatapos ang ating video. Mag-like, share, subscribe, and don't forget to click notification bell. Let's hit 100 subscriber. Magpapag-giveaway ako ng Mercedes-Benz AMG, pati kahit ano lahat. Comment down below. Peace out.